from door to door. Sumenya siya sa guard, humingi ng calling card. Ang sabi niya siya daw ay sa Andrew E. Die Hard. So sa likod ng calling card, bukon siya nagpasay. At syempre pumahan ko rin daw ang kanyang behind. Sinarali mong sin at ako'y pinabili. Kinuha calling card at nilagay sa kanyang victim. Sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, tinawagan ko 9141 GLOBE Magnolia Gas Batten 08, it's the place to be. Sabing ko anak ko ay nag-isip kung anong ma-a-achieve. Ang mami nasa Germany at ang daddy ay on leave. Ang pusa niya Siberian at ang aso niya Pitbull. Tinur niya ko sa bahay at sa loob may swimming pool. Ang tindi talaga ng bahay kasi may elevator. At ang sabi niya, I'm so fine, this is second floor. so sa kwarto pinakita niya collection ng Louis songs. Pinakita rin collection ng mga sabi niya, Don't have to joke. ang gusto niya just the green. Ayaw niya ng niyayate, gusto sina submarine. Si Oli, maraming sinabahin, pero straight body, straight body. Gusto na maganang galing para aking kasabi, aking kasabi. Si Oli, maraming sinabahin, pero straight body, straight body. Gusto na maganang galing para aking kasabi, aking kasabi. Guess what, you know that night, yung sa waterbed. First time akong nakatikim, unang day, unang head. Kalimutan ng house, kalimutan ng food, kalimutan na lahat. You kill my dog, I will kill your cat. Pinagod ko ang pusi niya hanggang sa manggigil. Tuloy-tuloy hanggang sabi niya, Tigil, tigil. nang makita niya at chorizo ko, ay nako, namay na. Nagpos, lagay ng sauce, tapos sabay bomba. Kahit bali-balik ka rin, iyot-iyot pa rin. Ang sabi niya, Ayun talaga yung soul. umiti siya sa akin, and boy, this is what she said. Ayaw magkilala, pero parang newlywed. Si Oli, maraming sinabahin, pero straight pa rin, straight pa rin. Gusto niya lagyan ng magaling para aking kasabi, aking kasabi.
talikuran, hindi kinakita.